So good morning guys. So matagal din tayong hindi nakapag-ayos dito. Kasi hindi tayo allowed na magtrabaho. So may customer tayo dito ng Ford Focus. Issue nito is hindi mandar. Walang lalabas na gasolina galing sa tangke doon. Tinry ko dito. Walang lalabas na gasolina. So upon checking, I found out na yung sira is yung motor ng fuel pump. Ito yung motor niya. Tapos tinry namin na bumili ng motor pero wala silang motor na available. Assembly talaga. Ito yung motor niya. So assembly talaga. So bumili kami ng assembly. Ito, ikakabit ko lang. Ito yung assembly na ikakabit ko. So hope na under na to. So ano pa ito? Ford Focus. Nagka-crank naman siya. Tapos walang lumalabas na gasolina. Tinis na ko na yung fuse relay. Okay naman. May supply naman dito sa sakit niya sa ilalim. So yun talaga, pag testing ko sa motor, dinirekan ko ng positive negative sa battery. So hindi talaga siya nagpa-function ng tama yung motor. So that's why nag-decide ako na palitan to assembly. So update ko lang po pag na-andar na ito. Okay, on. Off. On. Off. On. Off. On. Off. On. Off. On. Off. Okay na. Ay, may lumalabas na. Oh, yop lang. Andar na to. Off lang ha. On. Off. On. Start. Okay. Umandar na. Thank you Lord. Why check engine? May check engine wala? Engine malfunction service now. Ang dati man? Engine man pero wala yung check engine no? Wala. Off. Tapos start. Nasaan check engine? Okay, lumabas. Start. Start? Okay, one click. So, Ano pwede makuha na siya? ito na tanaw ron. Ako na i-scan karon. Okay, off muna kasi install na ko yung tangke.